si Kapitan ay nagsasabing magandang gabi sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat. And welcome kayo dito sa barangay namin. Balong Casibong, tahimik, malinis, maliwanag. Mamaya maingay na pare, pero mamaya maingay na. Pagsabay-sabay na yung kumbo, maingay na. Again, good evening sa inyong lahat. First of all, I would like to introduce all my barangay families. Congratulations, Kap. Once again, palakpakan mo natin, Kapitan Benjamin Eddie de Guzman.